magandang gabi sa inyong lahat mga kalabarkada. At night spear fishing na naman tayo. Makakasama ko pala sila Bones, saka si Clyde. Nandun na sila. Ayun si Clyde ah. Yun, ayun din si Bones. Ang oras natin ay alas 9 ng gabi. So palusong na rin kami mga kalabarkada. Yung mga gamit namin ah, pana, yung pamana ko. Alright, let's go, lusong na tayo. Mga bars, yun na yung huli ni Clyde mga kalabarkada. Wow, wow, puno oh. Normal. Grabe, ang dami. Ang dami talaga no? Ang lalaki po ito. Malaki yan no. Pang Steven. Punong puno. Bisawa na si isang dito. Sana all Clyde. Lalaki oh. Dito magkatatawan no. Ito. Ganda. Dami. Ikaw Bons. Wala. Balik tayo ulit.
Sa karot maganda. So yun mga kalaban ka. Dito na matatapos tong video namin. Sana nagustuhan nyo yung night spear fishing namin nila Bones at sa Clyde. Alright, see you po sa next na spear fishing na naman ulit natin.